Kumusta ang pag-labor mo, girl? Nakakabalo, gabi ira. Gabi pa dito. Mm. Ito kang siguro gawas ka. Sabi naman, nag-prank-prank na ka. Pero at least okay na. Gwapo kang baby, no? In love, mga kasako. Ano dyan, ang muliwat, yun sa kung asa ka na in love. Dari, ma'am, no? Kain ka, girl. Kain ka, girl. Lala. Sige daw sa to. Oo. Okay ra kayo. Ang kaon na rin ka, no? Bagong nanganak, oh. Wala ka kanang lisod og panganak. Sagit ako. Yun sa ko siya, git. Sagit ka ba? Mga tulo, mga lima. Sagitan, gawas dito bata. Di makasagitan? Dali na tayo eh. Dito sa gawas ang bata. Ay, lami na kayo. Lami ko dyan kito yung tungti. Muna siya, basta once ang basta gusto na mo anak. Basta yung pag- Kutin ka lang sa balay ganina. Na. Ay sige, di ako ganaan na ito kung sibig itong gawas. Katong ni Buto, dyan ang punubigo ng kalit. Ibaan ka na. O, kato. Ibaan kay ka ato. Wala na kung pusog ato. Ikaw daw makita nga to, daw tistig ko. Wala na kung pusog ato. Sinta na ako ng tubig. Abot sa tubig. Maning ina. Pero pag anak sa bata, gihatag yan si mo, ha? Sige. Nya. Kumit tayo. Gitanaw ni mo. Anak ko, hindi man ako makalaro siya. Dili man na ba pa? Ano ito, gabi eh. Sa iyong ingon buhuan ni mo, ano eh. Gani. Satisfying kayo doon kung paggawa sa bata. Kung saan kuhan pag sa bata? Satisfying kayo. Wala naman kasi sakit. Basta itong na. Ang sakit ang pagtahit. Ay, sakit yung tahit. Dito ka? Wala mo kung gikuanan. Pero tahit good siya. Nalito siya tahit. Ay, pag-virgin. Tapikot niya. Balik sa nagka-virgin, hindi kita eh. Pero wala mo kung nindot. Ganyan. Wala. Wala. Alang ano, pag ay isa ko nana ang ulo na sa bata ang nagunitan. Nana sila, nana kung mga ano nag-ay wala naman eh. Dagan-dagan sila eh. So mag-process na misa para sa paper sa iyang birth certificate. Then after ani, balin mi o dito sa PhilHealth ni Hana, dito na pud mi mag-process. At least man lang makatabang siya para sa billing. So katong walay mga PhilHealth dra pagkuhan mo PhilHealth kung plano mo mga anak. Hi guys! So mooto no, lang anak na ko ganina alas 7. Tuod-tuon si baby kinapaman siya sa sa Nico. Kay gi-monitor pa man siya kay gamay magud kayo siya 2.1 pa siya paggawas. So kailangan pa siya i-monitor 24 hours gibulag siya sa kuha. Natuon ako siya karon kay akong padidihon. Kanina, hindi. Nakasiar na siya. Nakasiar na siya. Ilisa na siya og pampers og sanina. Kasi nakasiar na guro siya. Kada ba ito dapat makasiar siya. So, adto na mi dito kay baby. Dalawang sanina niya, ilisan. Kaya yung pampers. Ayan. Ay, to ara di ay udo-udo naman di ay. Ano ra? Nalililit na pa sa baby yan eh kay sirat man.